are you going? Ah, you will give food for Trexie? So where is Trexie now? Just trying to look for Trexie to give this food to her. Ayaw niyang gitawan yung pagkain. Hinahanap niya talaga si Trexie. Eh, hindi namin makakilap si Trexie. You found Trexie! Trexie here! Trexie! Oh, tell Trexie that you have something food for her. Oh, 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 good. Oh. Bye-bye niya yung pader. From doon, papunta dito. Hanggang ngayon, bababa na yan siya maghahanap ng way. Para lang dito sa pagkain. Trexie, come here! Kasi, ang init. Alam mo yung feeling mo na duduguin yung ilong mo? Alam mo yung parang magdadry? Sobrang init, ang init. Mainit na unit pa, wala pang hangin. Eh, hindi na naubos si Trexie. Umalis na siya. Ayun na. Hindi na naubos si Trexie. Trexie didn't finish it.